sa Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Sa Mahiwagang Burnay. Nicole and Diego. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Donna, 25 years old, at nagtatrabaho bilang isang program manager sa isang NGO dito sa Pasay. Sumulat ako kasi hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Baka sakaling mabigyan ninyo ako ng payo. Ganito po kasi. Mag-best friend kami ni Ramil, grade school pa lang kami. Nagsimula yon nang pareho kaming nag-audition para maging member ng choir. Hilig kasi namin ang pagkanta. Swerte naman at biniyayaan kami ng magandang boses. Mahaba ang pinagsamahan namin. Palagi kaming magkasama kapag may practice. Kapag may contest, kami din ang magkadikit. Sa simbahan, magkasama din kaming kumakanta. Ang tibay at ang lalim ng friendship namin talaga. Alam ko naman na simula pa lang, kaibigan lang talaga ang turing sa akin ni Ramil. Hindi magle-level up. Best friend lang talaga. Sana ganun din ako. Pero hindi kasi. Unti-unti akong nahulog sa kanya. Nagsimula akong mag-imagine ng mga eksena na may espesyal na namamagitan sa aming dalawa. Wala akong pinagsabihan ng tunay na nararamdaman ko. Tinago at kinipkip ko sa kaibuturan ng puso ko. Last week kinontak ako ni Ramil. Masayang masaya siya. Ikakasal na daw siya ngayong taon at hinihiling niya na ako ang kumanta sa kasal niya. Sa December pa naman yung kasal pero sinabihan niya ako na maaga para siguradong available ako at para mapaghandaan ko. Tambalan, parang may sibat na tumurok sa dibdib ko. Sakit. Eto na talaga yun eh. Tinuldukan na ng tadhana yung matagal ng pangarap ng puso ko. Nicole and Diego, umaasa si Ramil na papayag ako. Sino ba naman ang hindi? Mag-best friend kami for the past 15 years. Kaso parang hindi ko kayang itawid. Sa sobrang lungkot ko, baka naman pumiyok ako. Baka mapahugulgol ako habang kumakanta. Yung kasal niya baka magmukhang lamay. Paano ako kakanta kung may parang kung anong nakabara sa lalamunan ko? Ang problema, hindi ko naman maaaring ipaliwanag lahat kay Ramil ito. Ano pong gagawin ko at paano ko siya tatanggihan nang hindi naman siya nasasaktan? Paano ko hihindi nang hindi niya iniisip na binaliwala ko lang ang mahabang panahon ng pagkakaibigan namin? Salamat sa pagbasa ng sulat ko at hihintayin ko ang inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Donna. Donna, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Di kami na. Kami na ang wedding singer mo. Correct. Hello, kailangan namin ng racket ng December. Ano ba? Ito naman sabihin mo kay Ramil, sabi mo, Donna ganito. Hindi ko kaya kasi baka maging emotional ako as your best friend. May irereto ko. Yan. Diba? Gusto mo ng sample, Donna? Anong wedding song? Anong wedding song? Separate lives daw. Nakakaloka. Alam mo, wala
wala naman talagang ibang way para malaman at maintindihan ni Ramil is for you to tell the truth. Tama. Yun lang talaga yun eh. Kasi nag-iisip ako ng mga iba't ibang mga senaryo. Magkakasakit ka on the day. Mas lalong mahirap yun for your best friend kasi kawawa naman siya, mawawalan Correct. siya ng wedding singer. O di naman kaya may nakaschedule na. Pwede yung may nakaschedule na, nako. Kaya lang, ang hirap nun, best friend mo yan. Best friend for 15 years, ano pa ba bang hihigit dyan na pwede niyang maintindihan na ay, oo nga, no, hindi ka talaga available, may nakaschedule na. So, ang ending dito, nagsisinungaling ka pa, nagdadagdag ka pa ng, Exactly. di ba? Tinatago mo na nga yung feelings mo, nagsisinungaling ka pa, di ba? So, padagdag ng padagdag yung kasalanan or kung, yung bigat. Nagiging komplikado lahat. Correct! Na meron namang isang way na diretsuhin mo, Yan. medyo mabigat, pero one time, big time lang. Correct. Tapos at magkakaroon ka ng peace of mind. At least nasabi hurt ka, mo, oo. pero magkakaroon ka ng peace of mind. Hindi ka na mag-iisip ng ano bang dadahilan ko, magsisinungaling ka pa. Yan, di ba? Yung Ayan. mga ganong klase mga eklavu. Oo. Hindi So, wala akong there's no other way. Correct. Ika nga. There's no other way but to tell the truth. Yun lang talaga yun. Kasi ikaw, Jegs, makakaisip ka ba ng Actually, scenario na magigets? Di ba hindi? Actually, ang naisip ko kaagad, wala nang ibang paraan kundi sabihin mo yung totoo. Correct. Kasi yun din ang magbibigay ng peace of mind sa'yo eh. And the truth will set you free. Yan, oo. Diba? Napaka-basic na ano yan eh. Yan ang problema kasi sa ating mga tao. Kung minsan to save shame, Yan. to save yung para maano natin yung feeling ng iba. Correct. Intindihin natin yung feelings niya, yung mga ganyan. So gagawa ka ng paraan na papasikot-sikot na Correct. nagiging komplikado na lahat hanggang sa dulo na wala na. Diba? Dami nang nadadamay. Ganun talaga yun eh. Kapag ka trinay mong takpan ng isang kasinungalingan, never ending siya. Kasi, ano siya eh, it's not the truth. So yun. Of course, para sa amin, ang dali lang namin sabihin. Sabihin mo na! 15 years mo siyang minahal, sabihin mo na! Diba? Ang dali-dali lang naman talaga sabihin namin yan. Totoo, it's easier said than done. Pero hindi ka naman siguro lalapit sa amin kung meron ka nang naisip na senaryo na pwedeng humindi ka kay Ramil. Actually, maraming pwedeng paraan, pwedeng maraming dahilan. Pero yun nga, hindi ka magkakaroon ng peace of mind. Correct. Magsisinungaling ka, magkakasala ka pa. Tama. Tsaka ang ending talaga dito, hindi siya convincing or ang ending talaga dito, hindi siya maniniwala at magtatampo pa siya. Correct, ayan. Diba? Magtatampo pa siya. And hopefully, by telling the truth, hopefully hindi naman din malito si Ramil. Sana wala rin siyang feelings for you. Sana. Kasi I think wala naman. Kasi naisip niya na magpakasal sa iba kasi, eh. Either kasi ang desisyon na gagawin mo, kung aaminin mo kay Ramil na may pagtingin ka, kaya hindi mo kaya, or i-deny mo, lalabas pa rin din yun eh. Marami pa rin yung marites. Bakit hindi kaya siya na siguro may something. Yan. Meron sigurong past. Yan, diba? So hindi ka pa rin makakaiwas sa mga ganyan. Bakit wala yung best friend? Naku, ganito na mga chismisan ng mga ng mga marites habang kumukuha ng lumpia dun sa buffet. Diba ang eksena nila? Kaya naman pala, feeling ko kaya hindi naman nakarating yung Donna. Noon pa man ramdam ko na. May something yan si Donna. Ang napag-alaman ko nga, muntik na daw. Diba? So pati ngayon yung mga bisita, sa harip na ikaw lang yung involved, pati ngayon yung mga bisita, gumagawa na rin ng kasalanan kasi nagmamarites na. Diba? Hindi mo maiiwasan at hindi mo matatakbuhan yung sitwasyon mo na meron ka ngayon. Kaya Correct. might as well, i-face mo na head on. One time, big time, masakit, hindi namin sinasabi madali, mahirap, pero dahil nga best friend mo siya, pag best friend mo naman, open ka naman, diba? Correct, diba? So, yun talaga din kasi ang problema pag ang best friend is opposite sex. Yun talaga. Nagkakaroon talaga may possibility din talaga. Hindi naman daw lahat. Kasi, kunyari, kami ni Chris Chuper, hindi kami mag-best friend. Pero 20 years kami together. Pero hindi kami nagkaroon ng parang pagtingin sa isa't isa. Doon ko na-realize na posible kasi talaga yun. Posible
may mga ganun eh. Oo. Kaya lang, may mga katulad nitong si Donna na na-fall sa best Ayan. friend for 15 years, Ayan. 'di ba? Meron talaga eh. 'Di ba? Hindi masama yung nararamdaman mo na parang may nakabara sa lalamunan mo. Hindi normal 'yan lahat kasi mahal mo yung tao eh. Ang importante lang talaga dito is ipaintindi mo ng maigi sa kanya kung bakit. Sa tingin ko, Jegs, pwede rin naman siyang mag-start with baka hindi ako available. Pwede rin namang diretsuhin niya na pwedeng na ito turn down mo kasi hindi ko kaya, magiging emotional ako. Correct, ganon. Hindi ako makakanta. Oo. And then yung pwedeng reason, ganon. pwede mo pang withhold maybe soon. Yes, sabihin ganon. mo. Pwedeng ganon, Jegs. Oo. Parang hindi mo naman kailangang i-all out sabihin sa kanya. Oo. It's ideal though na para mas maintindihan niya. Kasi kaya lang malay mo naman yung Ramil, inisip ko kasi kung ako ay isang lalaki, hindi ako masyadong mausisa. 'Di ba? Kung babae ako at tinanggihan mo ko, uusisa ako totoo. 'Di ba? Pero ganon yung perspective ng lalaki. Oo, ganon eh. Pero nagtry akong maging lalaki kasi dati naman akong lalaki, 'di ba? Babaeng bakla nga ako eh, 'di ba? So pwede talaga yung sinabi mo, Jegs, eh. Yun din yung sabay natin naisip na pwedeng mong tanggihan kasi at ang atake mo is because I'll be too emotional. Hindi ko makakanta ng maigi yung mga kanta mo. Baka ako pa yung maging dahilan, baka mapasama o pumangit yung mo, yung wedding mo and it's your important day, ganyan. So, kasi magiging emotional ako. I-real talk mo correct, talaga ganun. Diba? At kasi yun naman talaga yun naman yung sinabi mo sa amin. Babara yung lawa, yung lalamunan mo, lahat. Hindi ka makakanta na maigi, iiyak ka, di ba? Magiging emotional ka. That's it. Yun naman yun. And kung POV ito ng lalaki na hindi naman marites at hindi naman mausisa, hindi naman yan si... Madali nang maintindihan feeling yan. Feeling ko madaling intindihan na, oo nga no. O sige. Ganon. Diba? Pero kung babae yan, if it was the other way around, ako yan ganito yun. Ganon. Ayan. Ang halaga-halaga nitong araw na to. Hindi ka man lang magte-train. Ganon. Ano yung 15 years? Kung ako yan, sasabihin ko, ano yung 15 years? Tapos hindi mo man lang, gets ko, magiging emotional ka. Pero, pwede, kung professional ka talagang singer, you can train for it. That's me being a girl. Na nag-uusisa. So, wag natin munang i-overthink, Donna. You just really gotta tell him the truth na, I can't do it because I will be emotional. Hindi ko talaga to magagawa kasi emotional ako. Yun lang, period. Ganon. Kumbaga, just leave it there. Yung ganun lang. And then kung halimbawa may mga episodes pa siya na gusto tatanungin niyan. Correct. Kung if the situation calls for it or ito na talaga yung moment na kasi pwede mo ngang hindi pwede ngang joke pa joke eh. Hindi kailangang ang lalim agad na itinago mo talaga sa kaibuturan ng puso mo yung pagnanasa mo para sa kanya. Pwedeng, when the time is right, diba, masabi mo sa kanya, kasi medyo may feelings ako para sa'yo. Tas ganun yung tono. Ang hirap kaya! Feeling ko kasi, Jegs, pag ganun yung tono, diba, sa any conversation, the tone is very important. 'Di ba? Parang katulad ng ano tawag doon, yung background music. Ang background music will set the mood. So kapag ka horror, ise-set niya yung mood natin. Correct. Diba? Mga ganyan. So alam kagad nung nanonood na ay may magpapakitang Diablo dito, ganon. So, ganun din sa tono ng pananalita. So, kung ang pagkakasabi mo is, kasi, ano ba yun? May feelings kaya ako para sa'yo. Kakahiya kaya ba? Baka maiyak ako, friend. Diba? Feeling ko it lessens the degree. Versus yung, kusita, kaya kasi, mahal kita. Diba? Feeling ko mabigat yun eh. Totoo. So doon na tayo sa when the time is right and you have to tell it, kalmahan mo lang. Ayan. Kalmahan mo lang. Kasi for all you know, hindi naman natin alam kung, malay mo, si Ramil, hindi naman overthinker. What you see is what you get. O di okay. Usually kaming mga lalaki. Ganun sa POV, kayo parang, eh. okay, ganun kasi lang. Kayo mga lalaki, halimbawa, may sinabi kami. Kunyari, nagtatalo tayo, may sinabi kami. Ang sasabihin ninyo, okay. Sa amin, hindi pwede. Ganun lang yon. Hindi mo naisip na ito yung mga consequence. Ang daming eklabo.
Ang daming eklabo. Oo. So baka kasi si Donna, ganyan siya. Kasi you're thinking like a woman. Ganon talaga. Pagka thinking ka like a girl with our hormones and all, may mga emosyon talagang involved. But Donna, we feel you. Oo, Mahirap gets ang naman sitwasyon namin. mo. Correct. Totoo yan. I've never been in that situation though. Na kaya hindi ko din talaga alam kung ano yung eksaktong nararamdaman mo. Pero gets namin. Gets namin na hindi ka pwede basta-bastang pilitin sa isang bagay na alam mong wala ka namang masyadong wala ka naman masyado talagang magagawa kundi umiyak. Ayan. Diba? Oo. So we feel you, Donna, and And normal naman din yung nararamdaman mo. Nagmamahal ka eh. Ayan, Ganun tama. talaga. Pag nagmamahal ka, nasasaktan ka Correct. talaga. Just be true to yourself na lang. Sabihin mo na hindi mo kaya because Yun lang you yun. will be too emotional. Correct. O, Ganun na lang, yun. ganun lang kasimple. Ganun lang kasimple. Oo. Saka na lang natin problemahin yung kapag ka nagtanong siya ng bakit. Oo. Eh yan. di kung hindi siya nagtanong ng bakit, di para saan pa nag-usap tayo ng matagal, di ba? Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This